Miss May Paner. Welcome po, Miss May Paner. Hello everyone, how are you? Can you hear me well? Yes po, Yes po. ma'am. Ayan. Thank you for inviting me. Sino-sino ba mga nandito ngayon? Ilan ba tayong present? Right now po, Dito po ma'am, we sa are ating 24 present in Zoom, as well as Facebook Live po, and as well in YouTube Live. All right. So, anyways, natutuwa ako kasi lalo na pagkausap ko ang mga kabataan, di ba? Alam naman nating lahat na ang kinabukasan ay sa inyo. Nakikita niyo ng mga gray hair ko, hindi ba? Ako medyo tumatanders na, malapit na maging senior citizen. And so really, I'm always excited because I very well know that the future is for all of you. And having known that, kaibahan ko sa inyo ay nauna-una konti. And I hope as I share my story, you can be inspired to do better. Di ba? Kasi alam mo naman, ang narrative natin, kanya-kanya tayo, no copying. You can be inspired or you can start by, I guess, taking inspiration from what others do. But I think eventually, your individuality will come out in whatever you do. So it is very important to know kung ano ang meron kayo. Ano ba ang lakas ninyo? 'Di ba? Ano ang sakalam ng bawat isa sa inyo? Kasi others are good at, for example, in the arts, no? Some will paint, 'di ba? Some will write, some will be performers. Some can do directing. So it is important to take a look at what it is that you are best at. Lagi natin kasi di ba yung iba inuumpisahan na parang ano ba yung gagawin ko? Ano yung ginawa niya? Ano yung magara doon? I think it is best to look at ourselves and know what it is that we want and what it is na nakakaapekto sa atin. So alam niyo ang lakas nyo and then what it is that affects you. Ano yung mga pakiramdam ninyo o mga nangyari sa inyo na hindi niyo nagustuhan o nagandahan kayo? Kasi mula doon makikita ninyo kung paano kayo gagalaw. So kung halimbawa, if there anyone sa inyo meron gustong inyong journey sa bilang mga kabataan na gusto makaapekto sa bukas. Di ba nandito tayo sa ngayon, nasa present tayo, at sa present lang naman tayo gumagalaw para sa tomorrow. Can I just at least, ask any one of you or a few of you as to ano ba ang mga concerns ninyo na gusto ninyong galawan or hinaharap ninyo or challenge ninyo or pinanggigigilan ninyo, you're so passionate about. Ano ba yung mga yan? Sinong gustong mag-share? Don't shy. Siguro, I'll wait for the participants, pero ma'am, siguro I'll be the first one po. Sige. What's your name again? Juris po. Juris. Ang gwapo-gwapo ni Juris. Juris, may girlfriend ka na ba? Bakit? Natanong lang kita. Masama ba yun? Special someone po. Ano? Special someone. Special someone. Babae ba yan? Babae po. Okay. Het ka pala. Kailangan gender sensitive tayo, hindi ba? Yes, hindi lang ng male. Yes, may gusto babae. May male na gusto ay lalaki. Definitely. Hindi ba? So anyway, sige, ikaw muna mag-umpisa. Okay, so I think po, I'll go and advocate yung what we stand here for sa Quirino Youth Initiative, which is proper voters education. Kasi in our last webinar po, it was mentioned by a speaker na what we see in social media mostly is not being reflected sa kung ano talaga yung lumalabas na votes. I think po way back in 2019, we had some politicians running for the senatorial position, and we thought po talaga na sila yung parang yung majority ng voting people, kasi that's what we see in social media, especially within our age group po. Pero nangyari na once the results of the votation lumabas, hindi po pala ganun. So, yun po sana ang ano namin is, how do we translate yung voters education na meron sa social media to the ones na nakikita namin sa talagang nangyayari? Alam, totoo yan. Kasi, for example, ako, di ba, yung mga kandidato ko, parang feeling ko sila yung mananalo kasi parang
parang niya man ng algorithm ng social media. Are those that are within our, I guess within our experience, within our likes, di ba? So yun ang nakikita natin. Yun nga ang challenge natin. Hindi yung nakikita natin sa social media, necessarily yun ang reality. So how do you make sure yung nakikita sa social media, sana yung din ang reality kasi yun ang gusto mong puntahan. Well, actually, wag din tayong magpa-overwhelm kasi we can only do so much. And if we really do our best, and what is your best, the result is the result. Whether manalo yung kandidato mo o hindi manalo yung kandidato mo, kung ano man yung resulta, doon ka na naman ulit nanalo. And how do we ensure that? Siyempre, kailangan nating mag-research. Sino ba at saan ba talaga na ipapanalo ang mga boto? From what I know, the D social class, nandiyan ang pinakamalaking boto. Ang youth, ilang percent lang ba ang boto ng youth ng election na ito? Pero ang D market malaki. And for example, kayo, are you in touch with the D market? Sino ba yung mga D market, 'di ba? Siguro sila yung mga driver, sila yung mga kasambahay natin. 'Di ba? Sila yung mga walang sariling bahay, sila yung mga nagrerenta sa mga maliit na mga rooms. Sila yung D market. Do we know them? Are we even making an effort to understand them, to know who they are, to know how they think, to know what it is that they feel? Ano yung mga sentiments nila about people that they want to be in office? What is most important to them? Ano bang mahalaga sa kanila? Yung relasyon sa mga kandidato, yung pangako ng kandidato, yung ibinibigay na pera ng kandidato, ano yon? Kasi kung alam natin kung ano yung kakanyahan ng market na gusto nating ma-reach, yun ang ating aabalahan ng ating mga energy. Ngayon, kung tayo ay artista, syempre approach natin maganda kung creative. That's why others will create songs, others will make t-shirts, others will write poetry, and hopefully, in that kind of medium, patungkol pa rin at aabot sa kanila. Like for example, ako, I noticed, no, kasi I guess alam niyo that I help run a community kitchen, KAWA Pilipinas, no? Whenever I go to the homeless or to the urban poor or yung mga PDL, alam niyo, napansin ko, ang karamihan sa kanila, ang gusto nilang manalo sa darating na eleksyon ay si Bongbong Marcos. Eh gusto ko ba si Bongbong? Kung ako ang tatanungin ninyo, hindi siya ang gusto ko. Kasi ako ay, aaminin ko na sa inyo, and some may be different, but ako ay isang kakampi. So yan, klaro yan sa akin. Kasi yun ang gusto kong manalo. Ngayon, ang gagawin ko, kasi ang sinasabi naman nung, for example, ng kandidato ko, ang gusto niya ay radikal na pagmamahal. Eh, kaya ko yan. Kasi di ba ako nga sinasabi ko lagi, laban. Ang operating system ko ay pagmamahal. So nung sinabi yun ni Lenny na yun ang gusto niya, o yun din ang gusto kong gawin. Kasi ang pink, sabi niya, hindi siya kulay. Siya isang pamamaraan ng pamumuhay, ng pagmamahal. So sa akin, bilang isang tao na gumagawa ng pagkain, nagluluto, pagpunta ko sa kanila, kinakausap ko sila. Sabi niya sa akin, sabi ko, kuya, sino bang iboboto mo? Sabi niya, ma'am, nahihiya pa yung magsabi kasi syempre hindi nila alam kung sino gusto kong kandidato. Sasabihin nila, ma'am, okay lang ba? BBM kami. Sabihin ko, okay. Lahat naman tayo, syempre, sagrado ang boto kung sino ang gusto ninyo. Yun ang syempre, magpapatuloy ako. At rin ko, bakit siya ang gusto mo? Kasi kahit sa mga Grab driver na nasasakyan ko, yun din ang madalas nilang sabihin sa akin. Bihirang-bihira. Nag-iila na magsasabing Lenny or Isko, pero karamihan talaga ang gusto nila si Marcos. So magpapatuloy ako sa conversation, tanin ko, bakit sila ang gusto nyo? Sabihin nila,
Kasi ma'am, balita namin pag nanalo siya, ibabalik niya yung gold. Ibabalik niya yung yaman sa mga tao. Sa loob-loob ko, ha? Kuya, aantayin pa niya talaga na manalo siya bago niya ibalik ang gold. Hindi ba kung gusto niyang ibalik yun, pwede niyang ibalik ngayon? So, you try to be able to converse with them without putting them down. Kasi ba tayo, pagka ang kandidato, awayin natin, gusto natin agad marami sa argumento. You don't need to win arguments. It's better if you win hearts. Kasi pag nanalo kayo sa argumento, malamang, yung gusto niya pa rin. Pero if you win a heart, di ba ang mangyayari, meron kayong dugtong, meron kayong connection sa kausap ninyo na ang ending ninyo, i-consider niya yung kandidato mo kasi nagkaroon ka ng puwang sa puso niya. Do you get what I mean? Can I hear answers? Yes po, ma'am. Yun po yung ano rin namin na parang don't want to come as parang elitist na parang ganun. Mataas eh. Gusto niya tumabi, maging tinitingala kayo na para kayo antay. Yun yung hinihingi ng panahon sa atin eh. Hindi yung divide na nga tayo ng COVID eh, di ba? Dapat, wag nating bigyan ng puwang yung magkahati-hati pa tayo. Kailangan ang bigyan natin ng puwang is kung paano, in spite of our differences, we will realize how connected we all are to each other. And how, based on what you believe, based on your core values, based on your principles, based on your dreams, you can connect to someone who is of a different belief than yours. And then hopefully, yung paunti-unti marirealize nila, parang I think mas tama ata yung napakinggan ko mula dyan sa isang Lenny supporter na yan hindi ba mas okay yun kesa yung parang ang galing-galing mo, ang tayog-tayog mo, napatunayan mo mahusay ka, tama ka, pero nairita sila sa'yo. In the end, they will vote for who they want and they will make sure mairita ka rin nila. You know what I mean? Kasi sa totoo, mahirap magmahal. Naniniwala ba kayo doon o nababaduyan kayo sa sinasabi ko? Very true po. May truth Hindi to that ba? po talaga. Mas mahirap talagang gawin yung mahirap at yung tama. Kalimbawa na lang, meron kang baril at gusto mong pumatay at of the kind of person that I am. Di ba? Pag galit ka at you come from anger, just pull the trigger, tapos na yun. Tanggal na yung problema mo. But to come from a place of love, you will have to think and say, what am I doing? Is this me? Do I really want him to die? Do I even want me to go to jail? Diba, when you go through that process of thinking, of pwedeng mali ako, tama ba ito, mas mahirap yun eh. And that takes so much love from you. And if we are all able to do that, especially in this time where there's so much separation, there's so much anger, there's so much fake news, di ba ang dami-daming content ng TikTok, hindi mo na malaman sa dami ng information kung ano ang bibigyan mo ng energy, anong paniniwalaan mo. Pag mahina-hina ang dibdib mo, mahina ang puso mo, mahina ang paghanap mo ng tamang information, ang tendency mo, makikiano ka na lang yung, ay, okay yan ay, yan ba sikat ngayon? Ay, yun ba sinusunod ng sinusundan ko? Nawawala yung self. I think it's very important at this time to value the self and what that self is giving to the world. And that needs a lot of critical thinking, a lot of loving, a lot of patience. And sometimes kayong mga bata, kulang na tayo sa pasensya, di ba? Kulang na rin tayo minsan sa attention span, sa listening. Antay ko kayang katrabaho sa kitchen. Ano ka napapansin ko kayo mga bata, hirap na kaya kayong makinig. Yung isa nga habang anong sinasabi ko, yung opposite ang ginagawa niya.
Pero imbis na magalit ako, pinapakiramdam ako, so, bakit kaya ganyan tong batang to? Hindi ba sabihin ko, wag mong hawakan ng kutsilyo ng ganyan kasi masusugat ka. Pero parang pumapasok tapos lumalabas lang dito. So, yung pagtagtag niya, ganun pa rin. O nung nasugat. Nung nasugat, sabi ko, anong nangyari? Bakit ka nasugat? Kasi nalingat yung isip niya. You know, when you're cutting, and ang mind mo naglilipad, hindi ka naka-pay attention doon sa hinihiwa mo at saka kung nasa ng kamay mo, mas may tendency kang masugat kasi hindi ka present eh. You know what I mean? Parang it seems very easy, but actually, it takes so much focus and commitment to be in the present and to do what's right. And in the case of the youth right now, there is so much power that you have. Maybe hindi nyo lang yan alam, but there is power within all of you that if you unleash it in the right way, that is very transformative. It can change the world, it can change you, so long as sana ang karga ninyo ay may tino. Kasi kung ang karga mo garbage, anong lalabas? Di ba? Garbage in, di garbage out. Pero kung ikaw ay naging masusi, naging mas critical, mas mapag-isip, nakikinig, at nakikinig ng mabuti ha, marunong magmalasakit, and then, you know, mas meron kang natututunan kasi anong sinasabi niya? Ayaw niya pala kay Lenny kasi si Lenny, ang feeling niya, pinapaikot lang ng mga dilawan. So isip ka ngayon, imbis sabihin mong, hoy, excuse me ha, hindi yata ganun si Lenny. Si Lenny magaling. Hindi ka naman nakinig eh. Inantay mo lang na matapos siya, tapos banat ka na ng banat. Whereas kung nakikinig ka, yan ba ang tingin mo? Kasi alam mo, sa totoo lang, maaaring meron kang obserbasyon na ganyan, pero kung titingnan mo si Lenny, makikita mo rin na siya yung leader na nakakapagdesisyon ng mga mahihirap na desisyon at hindi lang, in fact, hindi ba ang maraming sasabi kay Lenny na duwag, hindi ba? Wala naman niyang tapang, wala naman niyang ganon. Pero pag makikita mo naman yung mga ginagawa ni Lenny, hindi ba? Merong disaster, nandun na siya agad. Hindi ba? Kaya niyang magsabing, paandarin natin ang kampanya sa pagmamahal. Mahirap gawin yun. Pero kung babanat ka lang ng babanat doon sa mga tumitira kay Lenny at hindi ka magpapaliwanag ng katotohanan na nakikita mo tungkol sa kandidato mo, ang tendency mo, ang mangyayari, gumagawa ka lang palagi ng mga walls instead of making bridges. 'Di ba? Kasi pwede namang manalo si Lenny, yehe. Pero kung matalo si Lenny, anong mangyayari sa atin? Mainit ng ulo natin, you know, binaya tayo. I mean, 'di ba? So, you know, you only have to be in touch with your best self, and whatever the result, you will still keep on making better choices, whatever is thrown your way. So the challenge is to find your best self now in the process of affecting governance. Kasi kayo magiging leader din kayo, maaring iba sa inyo gustong maging SK chairman, yung iba sa inyo maging head ng student council, yung iba sa inyo tatakbo sa school politics, and eventually community ninyo, barangay ninyo. Pag hindi kayo nagsasanay ngayon habang bata pa kayo, ang tendency ninyo, yung formation ninyo ay wala ring katinuan. So it is very, very, very important to always go inside of you and to know who you are. Because as you live every day, you will be making decisions that challenge your person. So earliest now, build character. Build character. Who am I? Who am I? Diba? That is a very hard question to answer. So whenever you are in a crisis, who am I in relation to this? Kaya nga, di ba ako ang like ko lang tanong sa aking life, what will love do now? Di ba? Pag meron kayong problema, meron kayong tanong, what will love do now? Mahirap yan. Kasi pag sinabi mong what will anger do now, sapakin mo na yan, dayain na natin ng eleksyon, di ba? Ipanatong, di ba? Bigyan mo na lang ng pera yan. But if love for the highest good, hindi lang yan good for your kakampi. It's good for all.
Kaya masarap ang radical love kasi ang radical love, hindi lang yan nagmamahal ng katulad ninyo, nagmamahal siya ng lahat kasi it includes, it unites. 'Di ba? Ako nga kung sinasabi huwag niyong awayin yung mga hindi ninyo katulad. 'Di ba? Kasi pag kayo nanalo ng presidente, presidente kayo ng lahat. 'Di ba? Halimbawa, manalo yung si Lenny. Presidente siya hanggang sa ng DDS. Kung hindi mo kayang mahalin ng DDS, yung presidente ka lang ng mga katulad mo, patay na. Pag kailangan na ng mga tulong, unahin mo na yung mga kakampi natin. Ay, yung DDS ba, huwag niyang bigyan. Ano ba yun? Hindi ba ang pangit mo rin kung ganun ka rin lang? Di ba? Kasi you will only serve those katulad mo, kakampi mo. I don't think that is the kind of Filipino that will be of service to all. Well, that's what I think. So, thank you, Juris, for that wonderful question. Yung iba, meron ba kayong gustong itanong? Love. Reaction. Reaction. Reaction po siguro, yeah. Yes, please. Ang ganda po nung sinabi niyo na we have to start with ourselves. Kasi Yes. it really takes a lot of effort din po na to be able to influence others along the right path talaga. Kailangan na we start with ourselves and we self-inquire, we engage in self-inquiry para malaman natin na we ourselves are in the right path. And so we can be effective in guiding others in the right path then in terms of politics, in terms of the elections, ganyan. So yeah, really tumatak po sa akin yan. Thank How you. about Kay and Janelle? Meron kayong reaction? Or questions? Hyra. We have to be critical of ourselves, pinaka of ourselves. Napakahalaga nun. Kaya nating punahin ang ating sarili. Hindi yung lagi na lang tayong tama, lagi na lang tayong magaling. Diyos ko, nakakatakot kayo pag naging ganyan kayo. Yabang din yan, no? Opo, totoo po yan. So, sa humility po talaga dapat. Yes, yes. Learn that now rather than later. Yung iba naman, anong mga masasabi ninyo? I think Miss Kay, do you have something to add or to ask? Or Miss Janelle? A blessed day po. I am Janelle Vallejo from St. Louis School of Solano Nueva Vizcaya po. I am so enlightened po by your thoughts that be in touch with your best self po. I agree po with that because the power is in us po as the future leaders of the country. Yun po. True yan. True. So tandaan nyo yan, ha? Huwag ninyong ihiwalayin yung sarili sa inyong mga ginagawa. At ang hugot mula sa kalooban. Huwag kayong huhugot mula dun sa nakita nyo sa TikTok, uy, gara no na. Hindi. Lagi nyong i-include yung loob. But totoo po yan kasi parang nowadays, sobrang lakas ng hakot ng bandwagon ngayon, lalo na nga sa mga social media platforms. Kaya sobrang importante din talaga na we take a bird's eye view of everything. Like, we take into account the things that we see on social media. Pero dapat talaga filter out natin yan, no? Kung ano yung tumutugma sa ating sariling moral beliefs din. And, ayun, and by that, hopefully maka-influence tayo ng maayos sa iba pang youth and iba pang Filipinos. Kanina nga sa chatroom ko, nakakatawa yung batchmates ko. Meron dong isa na pastor. Yung isa naman, negosyante. Nag-aaway sila. Yung pastor, tinitira niya si Lenny kasi daw namumulitika lang nung pumunta sa Siargao, nagpa-picture-picture lang, di ba? At yung isa naman na sobrang Lenny, nagpakita siya ng mga ginawa ni Lenny, ng mga ganun. So nag-aaway yung dalawang yun. Doon sa chatroom, so yung mga iba, syempre, tahimik lang habang may mga nag-aaway, di ba? So ang nangyari, parang ang ending pinalayas nung Lenny, yung hindi Lenny. Lumayas ka na sa chatroom na ito, pare, walang personalan, pero ikaw, toxic ka, ikaw ganito ka. So ako habang nanonood ako sa kanila, oh my God,
ito ba yung gusto nating mangyari sa atin? Na and to think kami magkaka-batch na isang kami we come from the same school, pero the way they were talking and putting each other down, talagang sabi ko ibang level. Ibang level. And then naghahanap ng kakampi yung isa, di ba? Sabi nga ni ganito ka daw, ikaw turing kang pastor, wala kang tino, ganyan. Eh yung pastor hindi na naman nagpapatalo. Kasi nga, syempre, I guess, bilib na bilib siya sa kandidato niya at hate na hate naman niya si Lenny. So, taga yung mga salita niya, maanghang din. So, sa loob-loob ko, oh my God, nakakapagod silang pakinggan at panoorin. At sila, mga kaedad ko yan, mga 58 ako ngayon eh. So, yun ang mga edad nila. And di ba, ang scary ng thought na ito yung kaya mong gawin para sa kandidato mo? Di ba? Kung ang kaya ninyong gawin para sa kandidato ninyo ay mang-away, to make yourself right and make themselves wrong, diba? To put yourself above the best, diba? To keep on dividing, to keep on ganon. Diba? Ano ba naman yung, okay, yan ang paniwala mo, kuya. So, ito lang ang paniwala ko at ito yung nagawa niya. Tama na, wala ng personalan, diba? Kasi yung mga nanonood sa inyo, nakikita kung anong ginagawa. And therefore, they're also making their own opinions about the candidates na dala-dala ninyo. Eh kung ganun ka rin lang pala, nakikita nila, Diyos mio, grabe naman pala itong nagpupush kay Lenny o kung makaaway, talagang siya na ang pinakamagaling. At yung isa naman, grabe o hindi rin mapapatalo. Gagamitin yung pastor card niya. Hindi ba nakakaloka? So what will this election bring out in you? I-check nyo rin, ha? Kasi kung di ba, yung iba naman mandadaya sa eleksyon, gagawin yan digitally, di ba? Kung yun lang naman ang nagawa ninyo at mananalo kayo, meron ba kayong ligaya kung nangyari yun? Eh kung ginawa niyo yung best niyo pero natalo kayo, pero natutunan ninyo ang dapat ninyong matutunan sa kung anong tama at mali. At tingin ko, victory pa rin yun eh. Well, at least for me, ha? Of course, I know who I want. I know I don't want the Marcoses anymore. Some of you may not believe me. But this need not separate us. Kailangan lang talaga, meron talagang mananalo kasi hindi tayo pwedeng may void. You know, we need leaders. At next year, it's time to elect a new president. But what it will do to us, ang babantayan ninyo. Yun ang talagang napakahalaga. What about the others? Hi po. Ma'am, may question po from Florence Adviento. Okay. Ma'am, what's next po after Tao po? Meron po bang susunod? Okay. Alam mo, iniisip ko rin yan, what's next for me after Tao po. Kasi parang ang feeling ko, although from this time on until this coming election, I really want to keep on screening Tao po because I really want it to be an education campaign, especially for those who will vote this coming elections. And I think most of you will. And I really want to be able to show Tao po. In fact, if I can offer Tao po to your school, just get in touch with me and I can arrange a screening and a talk back right after a screening. So if you can arrange that, I'd love to have that with you. Okay ba yun? Very much, Yes. ano po? Yes. Very okay. Okay, so just I get in touch believe- with me. Yes po, I believe madami sa ating partners ngayon na schools and organizations ang interested dyan. So yes, no, whoever is interested, just get in touch with me and I can arrange a screening and I will make sure it will be very affordable for all of you. Kasi ang point ko naman, hindi ako para yumaman, kundi para makapag-spread ng aking art through Tao po, which is a movie na nagpapakita ng 4 na narrative ng mga taong naapektuhan ng extrajudicial killings in the time of Duterte. And I'd really like to show it to you. Yes po, and we would really want to watch it po. So, with that, Kay or Janelle, who would want to go first to ask questions to Ms. May Paner? Go ahead. Hello po, I'm Christine K. Mangawil of QYI. So, di ba po, may mga youth na natatakot sumali sa activities for social action na i-intimidate po sila? Ano po yung mga una nating dapat gawin to encourage youth to
join activities, and ano pong message mo sa mga youth na nagdadalawang isip? And how do we reach people who did not have this sort of opportunity before po? Well, kasi yung mga nagdalawang isip, ano yan meron silang parang takot na pag ginawa nila to, mamamarkahan sila, di ba? Pag ginawa nila to, baka may mga kaibigan sila na mainis sa kanila. Pero that is a decision you really have to make alone. Kasi alam mo, in life, you have to allow yourself to be vulnerable. Yung nandun ka sa space na parang hindi ka masyadong safe. Diba? When you're vulnerable, lang yung parang meron kang natatakot ka, kinakabahan ka, dapat ko bang gawin to o hindi ko to gawin. I think nasi-shape yung character natin when we allow ourselves to be vulnerable, and in that vulnerability, we still make the decision that will make us get in touch with who we are. Kasi alam mo, ang takot nandiyan naman at may silbi ang takot. Kasi yung takot sabi niya, huwag mong gawin yan. Ako, pag gawin mo yun, ganito mangyayari. Pero yung takot na yun din naman, pwede namang mangyari na parang natatakot ako, pero siguro pag puro takot ako, wala rin akong magagawa. I think kailangan ko rin mag-crossover. And you don't have to make big, bold steps. You can make little baby steps. Hindi ba? You can try to, for example, leave a comment about one good thing na naniniwala ka. And then panindigan mo, and then tingnan mo. Kung halimbawang nag-leave ka ng comments sa isang bagay niya, and then parang may nag-like. Oh, hindi ba? Wow! Little victory na yun eh. Kung meron halimbawang nag-comment ka na sabihin mo, alam mo, ito ang paniniwala ko tungkol dyan sa gender issue na yan. O, meron naman dyan magsasabi ng parang walang kakwenta-kwentang comment. Huwag mo nang pansinin yun. Diba? Kasi it doesn't deepen the discourse, kung mo na personal lang, or sabihin nun, ew, gaganong-ganon lang, wala namang ibig sabihin yun eh. Kung meron siyang sinabing, yan ba ang comment mo? Kasi ako ang tingin ko dyan ganito. O hindi ba, meron kang bukas na conversation na pwedeng mangyari. Pero ang sinasabi ko lang, kung nakakabahan ka, okay lang yan, pero kailangan pa rin meron kang gawin tungkol dun sa kaba mo, kahit na pa konti-konti lang. Maghanap ka ng katulad mo ng pag-iisip, makipag-usap ka doon sa tao na hindi mo usually kinakausap, hindi mo sumali ka sa isang grupo na tingin mo nagre-represent ng values mo, pero meron ka talagang kailangan gawin about it. Hindi pwedeng nandito lang sa utak mo lahat ng takot, nasa dibdib mo, tapos naging wala ka na, analysis mo na nagkaroon ka na ng paralysis, wala ka nang nagawa. Hindi ba? Kasi your fear should be able to shake you up, to move you forward and deeper in a situation. So pwedeng paunti-unti lang. Pero i-test mo ng i-test. Diba? Give yourself the chance to kind of grow by taking risks. However small they are, but take some risks. Yun. Okay ba yun, Kay? Opo. Yes, that was a very nice answer po, Miss May Paner. Thank you so much. That was very inspiring po actually kasi I personally and I think everyone here agrees nga na it takes courage talaga to participate in social action. So, kailangan talaga we start with ourselves. Again nga, yun din yung parang main concept na sinabi niyo sa amin kanina. And it's really nice to keep that in mind and to just be courageous talaga in whatever endeavors we are facing in our process of influencing others and guiding them nga to what we think is right and what is for the common good ultimately. Yes po. So, I think, Janelle, would you like to ask a question to Ms. Maypene? This is Juana Nueva Vizcaya. Here's my question po. Most individuals po at this time take their actions po. And this is also one of the socializations. Sorry, parang can you repeat the question? Na choppy? Wait, ulitin ko na lang po. Yeah, please.
Most individuals po at this time have limitations in having interactions with other people po. And this is also one of the factors that limits the socialization side. What is the best solution that the different organization and leaders must implement po to encourage them to join and unite with others? Thank you po. What is the best? Ano, meron part na word na hindi ko naintindihan eh. What is the best solution po, answer para po sa yung i-implement po ng ibang organization and leaders to solve this certain problem among the youth? Ano yung problem among the youth na mag? Yung having the lack of interaction with other people po. Kasi you have to make activities that will interest them. Kasi ang project nyo boring, syempre kahit naman ako hindi ako sasama sa'yo, no? Pero pag meron kayong project, mag-isip kayo ng something really creative that will want others to join. Kasi yung iba gagawa ng project, ano ba yan? Parang gusto ko bang salihan yan? Hindi ba? They wouldn't even want to put their names in that kind of a project. So importante to make it creative, di ba? To make it fun, to make them want to be involved, to make them, makikita nila yung mga crush nila na nandoon. Ay, nandoon si ganito. So isalin yung lahat ng mga feeling yung mga papa balls, mga gusto makita ng mga I mean, sometimes you also have to be creative that way. Hindi ako nagmamali sa parang sobrang purist, di ba? I mean, may mga tao na sa umpisa, sasali sila because there are certain people in the group na makikita nila doon. O, pwede nyo isama yun, invite, alam mo ba na member ng group na ito, pag sumali ka, makikita mo siya doon. That can be a start. O pag nandun na, ano ang gagawin ninyong project? O ang gagawin nating project ay, for example, what's a creative project? Gagawa tayo ng video na, for example, 1-minuter, na in that 1-minute video, may papakilala mo, for example, ang dalawang kandidato, 1 minute each, di ba? Kung ano yung nagawa ng isa na kung bakit better yung isa dun sa issue na yon. For example, in 1 minute, halimbawa, ang issue ay, halimbawa, gender sensitivity. O kukuha kayo ng isang soundbite, for example, ng isang kandidato versus soundbite isang kandidato. In a 1 minute video, papakita nyo kung bakit mas magaling si candidate 1 versus candidate 2 sa video na yon. So magre-research sila. Then exciting yun kasi hanapin mo talaga sa internet, yung soundbite, yung ganun. And then they will put context to it. And then maybe that's exciting for some. Kasi wow, hindi nila alam na sinabi pala nung kandidatong yan yun. At ito pala talagang stand niya. So they learn from the issue, and then they learn about the candidates, and they are also creative in expressing the qualities of your candidates through the videos that you have done. And then you will have your own comments about it in the end. Pwedeng ganun. So pag ganun yung interesting yung mga pinagawa nilang project, mas maraming sasali. Bigyan ng motivation. O sige, ang best video, magkakaroon ng date with whoever yung dateable ng mga sikat sa inyo. Diba? We'll have a photo op at the whatever. We'll get 1 tray of yummy lasagna. Kung alam nyo masarap yun. I mean, you can think of a lot of things just to entice people to join. Did I answer your question? Yes po. Thank you so much po. Okay. I've learned a lot po. Okay. Yes, super nice po kasi na-raise niyo po na we need to explore talaga yung creative side of this social action that we are trying to do. Kasi talagang ma-expand natin yung ating reach kapag creative yan and interesting talaga para sa mga tao. Oo naman, dapat creative kasi 'di ba pag Yeah. sabihin ko I love you versus yung isa kumanta siya I love you. Gumano, 'di ba mas maganda yung pangalawa kasi may kaartihan, kasi mas creative kasi I love you. Corny, 'di ba? Pero Tama pag po kumanta yan. na yan, itinula na yan, isinayaw na yan, tumutulay sa alambre habang sinasabing I love you. Hindi ba mas creative 'yon? Siya mapapatingala ka, wow! Tumulay siya ng alambre para lang sabihin niyang mahal niya ako. Gusto ko na yan, 'di ba? Kaya kailangan creative. Ganon. Yun, Char. Yes po indeed, Miss Maypaner. Ako po kasi I work on the creative side within yung council po ng unit ko. And lagi kaming nahihirapan kapag yung isang event, for example, a webinar, tapos walang viewers, and then yun po, parang ang hirap talaga. And
dun pumapasok yung how would you entice the people? Kasi especially if isa siyang parang project na hindi siya nakaka-grab ng attention. For example po, there was an event na online games, marami pong viewers talaga. Natural, marami na naglalaro. Pero when it comes po, for example, a disaster-related webinar, kumukonti po yung mga yung viewers. So, I think same naman po, of course, with yung what we're trying to promote here, na we have to be creative. Parang sa amin po, like, we resort to sometimes posting of memes para lang ma-entice yung tao. Kasi ayaw naman po nila makita na like fully na puro details lang. For example, nung kandidato. So, like, make it interactive. Make it interactive, involve very interesting people that they kind of want to see or be part of. Magkaroon kayo ng initiative for them to join. Kung meron kayong halimbawang may simple prizes or big prizes o anong mga kaya ninyo, hindi ba? So, halimbawa, ang sumali dito, gagawa tayo ng isang malaking parang a postcard or na ipamimigay natin sa Pasko, whatever, Pwede kayong mag-isip. Yes po, actually yan po yung plano ng Quirino Youth Initiative. Talagang sa pag-formulate namin ng mga public promotional materials namin and sa mga infographics, ganyan, or planning. Ayun nga, nabanggit ni Juris kasi he's also part of our visual arts committee of QII. So yan, ang pinagpaplanuhan po namin yung mga meme type na postings, yung talagang yung mga uso ngayon, yung K-pop, ganyan. So we're really trying to connect yung mga uso ngayon sa very useful and very informative na promotional materials. Oo, mag-TikTok kayo kasi hindi naman lahat ng TikTok, di ba? Ako nga, hindi ako nag-TikTok, nakikita ko yung content eh. But now I see very interesting content sa TikTok. Some are political, some may mga cooking show, di ba? So hindi lahat naman So gamitin nyo lang yung the better side of it and then make it work to your advantage. Yes po, that's true. And actually, there's like may control po tayo sa right, sa feed natin sa mga social media. So it really takes some effort din na parang i-curate kung ano yung makikita natin sa ating sa timeline, sa newsfeed, ganyan. Yes. And ayun, para din po kung gusto nating mas matuto about this thing, so pwede po nating i-follow yan. And then it just comes naturally na po sa algorithm ng TikTok, kumaga ganon. Na kaya super helpful din po talaga. Pero yun nga po, we have to be careful din sa pag-curate natin ng mga pina-follow natin. Yes. Agree. Ma'am, last na po, would you like to have a message po to our youth or kahit po sa mga kababayan natin for this upcoming elections or any po na gusto niyo sabihin? Well, ako lang, like I said, ang kinabukasan ay sa inyo ngayon. And if you will be able to get in touch with your best selves, and if you can come from a place of creativity so that you can get impulses from the future, wag na kayong masyadong maging magpabagahe dun sa mga nangyari na. Mas ma-excite kayo sa pwede pang mangyari. And welcome the future with excitement, with creativity. And while you work within you work within your community so that you can influence more and more people each day. Hanggang sa mag-grow yan. Before you know it, you are already converting a lot of people with the kind of consciousness that can serve all. So yun lang, from yourself, a consciousness that liberates and that serves all. So with that, I'd like to wish you all a very Merry Christmas, nagpapasko na, and a Happy New Year, and hopefully great governance from the leaders sa iboboto ninyo at sa inyo na magiging mga leader natin sa mga darating na panahon. So thank you so much for this time.
much po, Ms. Paner, and thank you to our panelists also and those who participated in our discussion. In this junction, we proceed to the awarding of the Certificate of Appreciation and Photo Opportunity with Ms. May Paner and our panelists and our hosts. Ayan. So, Thank you. let's take a picture po. Yes. Let's take a picture po. 1, 2, 3, smile. Another one. 1, 2, 3, smile. Ayan. Thank you so much Thank you po, so much Ms. for having May me. Paner. So much po. Si Chel na susunod, ano? Hi to Chel. Yes po. Thank you. Bye-bye. Thank you po so much. Bye. Wow. Kira, ask kita, what was yung highlight na sa tingin mo dun sa talk ni ma'am? Or yung talagang tumatak sa'yo as a student, na as a youth, sabi niya na we are the future of the country. Yeah. Kasi nabanggit niya, 'di ba? Like, we need to, feeling ko, nasa youth din, yung parang creative, tawag doon, creative initiative. Kasi, ayan nga, yung mga memes na yan, parang hindi naman natin i-expect yan sa, diba, sa parang older generations. So, it's really nice na parang kukumpul natin yung lahat and we can really see how important yung youth sa pag-participate sa social action and for making social change talaga. And ayun nga, aside from that, if hindi halata, yung tumatak din talaga sa akin is the fact that we have to start with ourselves and we have to be humble and we have to be open to self-criticism and self-inquiry para makapag-influence ng mabuti sa ibang mga tao. So, how about you? Ayan, so for me naman, yung pinakaunang question na tinanong ko kasi was how do we make sure na ano yung nakikita natin sa social media will be translated sa like anong talaga nangyayari. And she said naman na we can only do so much. And I relate with that kasi especially now na nasa pandemic tayo, we can't be going outside talking to people, asking who sino yung boboto nila kasi that would not only endanger yung like yung lives natin or yung kasama natin, pero as well as like it's not as productive as kung walang pandemic. And youth kasi tayo, so we should focus on what we know, which I think we have some really like expertise talaga natin is social media, paano natin gagawing like really fun and interactive yung mga ginagawa nating like videos or photos, di ba? So, ang maganda kasi doon is if you do your job right, if you do yung dapat mong gawin with your expertise and yung ano yung forte mo, it will relate to some extent sa kung ano yung magiging result talaga. Siguro that time hindi lang natin na-push like masyado pa yung social media publicity ng isang kandidato, ano ba talaga yung pinoprovide niya. Pero I think now na mas marami na gumagamit social media, mas quote-unquote woke yung mga tao, or should I say woke, or more knowledgeable na lang. I think we could still play a huge role dito sa voters education and to whatever advocacy na meron tayo sa future. Kasi, once natapos ng ang national elections, mostly ang ibang voters education medyo makakalimutan na. Pero that shouldn't be the case, diba? We should think of ways na magpe-persist pa rin tayo all the way up until dun sa near future na need ulit natin ng mga elections, di ba? So, ano kayang what do you think, Kira, is ano na lang, for example, if you have somebody na hindi kayo parehas ng political views. I mean, as a person, I think naman na we all share yung parang mindset na we do not criticize. Ever since the first webinar pa, we do not criticize, but we try to understand. And we try to let them understand yung side natin, di ba? Yung point of view natin. So, how do you do that? Siguro kung parang meron siyang pabiglang sinabi na, uy, parang medyo sobra na yan. How do you like parang channel your patience, inner patience? Kind of?
Ayan. So, it's important nga naman for me, it's really important na alam natin yung syempre yung basic parang criteria kung ano yung gusto natin sa kung ano yung gusto natin na sa isang public servant. Especially